2:30. Grabe kainit. That all her dreams would come true. She was only 17 when Pretty Starman came offering that. What's up mga boss? Sa tirada natin mga boss. Good afternoon na. Hapon na. So kanina video mga boss is i-upload na ko ni today. Siguro pag umana ko edit unya nyang gabi ma-upload na ko ni para makabawi ko kay gahapon wala akong ka-upload, and then ganina buntag naka-upload ko isa. So katong upload ako kanina is kanina buntag ito akong edit. Diretso edit. Diretso upload. Pag ma-edit diretso upload. So kani paningkamutan ako nga ma-edit ako ni karong gabi na. Karon adlaw gyud ha sa pagtan-aw niyo karon. Ma-edit na ko and then ma-upload na. So ayun. So mao ni nga content para makabawi. So mga boss, sumunda, usual, sundo na punta. Yato na ako kung wonder kanina. Sundo na punta karon. So tara. Bani ko mga boss. Oops. Bye Neta. Tako kayong bus aid, taka kaya to. Ano ba yun to? Holy shit! Drive safe lang ta permente mga boss ha. Amping lang kita permente kay nga to maligayan mga panghitabo. Labo na sa kalsada, labo na mag-drive ta. So tara mga boss. Singit ta. Uy, pila pa ka minutes. Pila ka seconds day. Grabe 60 pa man ay 1 minute pa. So mga boss, diri sa mong dapit mga boss. Grabe ha topic kay karon ang kwan. Raider 150 versus R3. So medyo kwan siya. Kaya nagsugod to na issue. Ay di mo ba siya issue, marag kwan na siya. Nagsugod to na kwan, katabi tang nasingitan niya tong ay di nagian niya tong kwan ba, RT and then R15 na kuanan sa Raider na tumba. Big bike anado kuno basta maro to ko na kuanan, and then nasundan kinay nag-post na R3 versus Raider katong Golden Boy 3 versus Gold. Wala R3 na mga speculation na isa gyud ay kusog. Ang R3 or ang kuan, ang Raider. So yun. Natin mag-reading daw sila na stock R3. Stock R3 versus dakpan no. Dakpan. Chinilas lang diba? Stock R3 versus Raider na loaded. So who's your bet? Talba ka na daw. Gusto yung madaog, pero sa last na pakita sa ko si Irby. So mind nyo mga boss no, sa R3 versus Raider, ang Raider is 150cc. Doon kung sa eksakto yun na na makina. Sa R3 is 321cc. So mas lamang ang R3 in terms sa makina. And then
di po ito makasulti na mas gusto ng R3, di ba? Kinapo ko yung makita ng ang Raider kusog po kayong budagan. Labunag naka-loaded na. Grabe ng R3 padagan. Ang mga Nurus ba, dala sa may bantukan, mako, na. Perte, Superman na sila. Kusog po kayong budagan po. I don't know, kisay. Pero naman po ko ito nag-circulate tama dahil napaisa ka video na nag-Nurus, nag-in-R. And then glabyan na sila R3 bay na napagigisakay na yung angkas na yung OBR. Makita gingon nga versus daw kung makita na ito, balik na ito mo sa itong i-rerun daw or mag-gauge na good, siya tawag na magano na ba? Reading with OBR na ng R3 kayo naman ko sa video nakuha ba nga grabe ang mga Raider na mga NR sa NR no rules nag Superman na pero itong R3 napay sakay relax na po daw kayo wala ng Superman syempre sama pag Superman, di ba? Kung naka-R3 ka, gusto mo pugayo. So, relax lang nga mag-sitting position niya, driving position, ayun. So, mahal po dito nga video. Then, I don't know, kisay mas kusog. Tanaw niyo mga boss. Kay, na po tayo nakita na video na ingon ni Ervin na napildi daw tong R3 sa Raider na puti. Pero sa kabugaton, mas bugat yun ang R3, di ba? Kay, siyempre, takubog kayo ng R3. And then sa Raider, gaan yun siya. So, diha pa lang, dili ko makasure na kung weight ang basihan, so mas lamang yun ang, kung ano, di ba? Ang Raider, kay gaan yun kayo siya. And then, ang mga ligid po, gagmay kayo. So, tendang po ng R3, pang banking. Sa bankingan, sa R3 yun ko. Pero naman po yung Raider ka to sa labiman. Maayaw po kayong banking food. Diba? Wala ta ko balo. Wala. Depende siguro sa driver o depende sa setup. So, mga natong basihan. Di na dyan magdaog. Depende sa driver or depende sa setup. Kaya kung all stock lang, all stock R3, diba? All stock R3 tapos all stock Raider, syempre muntaog yun ang kuhan ang R3, kung stock to stock lang. Pero kung loaded ng ang Raider, murag dili pa na ma-judge kung kisa di mudaog kay syempre loaded gyud ang Raider. Ang R3 stock lang or naka ECU lang, itong ipos dati napili ang R3 sa naka stock ra to ang gidungag daw to is racing ECU ra, di ba? So, wala, taka pa. Marami yung Raider. Puso ka ni mo dagan nga. Gamay kay ligid. Speaking of, di ba? Speaking of Raider, parehan gamay kay ligid. Pag straight, wala ayrong sanay, di ka post, di ka kukod. So, yung dagan nga. Alaman, bulot na lang rin. Alaman ang Raider ang lisod kayo kung 100 ako. Yo mga boss, may nalang gani kayo na okay na akong GoPro. Ganina pag edit na ako, minog na kaya po mawawalang tingog ba ang iyang audio. Ay salamat, daw kayo pa salamat, wala na. So ayan, balik na okay na itong camera. So mga vlog na jutag makablog na yung balik na pod. So continuation lang kanina sa topic na itong mga boss. No hate, no discrimination. Bisa nun sa pa yung motor, underbone, big bike or scooter. Para sa scooter, wala discrimination about ito na topic about R3 or about Raider. Kaya parehan lang yun na sila motor.
So either kisay kusog sa ila ha. No discrimination nga po mga boss ha. Oo, masikinsa pa na mangiglumba diha. Kusog pa ng NMAX or Raider or Aerox or R3. Oh no, kung na siya. No motorcycle discrimination and no brand discrimination. Marusi ba diha or siya tawag na Motor Star. Wala, pare-pareho lang na sila motor mga boss. So yun mga boss, dire na ako ang video mga boss. As always, salamat kayo sa parahayong pagtanaw. Kung salamat kayo sa suporta mga boss. Dili ko mapadayon kung dili tungkol sa inyo ha. Kaya nagka-comment, huwag nag-like sa video. So ayun, atsyop kayo. Salamat kayo sa community. Labaw na sa mga motovloggers po na hilik po nga nga content. So shoutout sa inyo ha. Dili tamo may isa-isa. Pero ayun, padayon na nagyapon ta mga boss. So para ganina sa akong content. So layon ta kay padayon nagyapon ta. As long as malipay ta sa atong ginabuhat and wala ta ginapaka na tao. So dire na ako ang video mga boss. As always, ride safe ta permente. And yeah, peace out mga boss. Peace out. Woo! Bye bye mga boss. See you later.